Hello guys, meron akong i-repair ngayon ng shower valve. Ang problema nito ay nagli-leak. At tinignan ko yung cartridge ngayon at binuksan ko. Worn yung kanyang gasket, yung isa ito. So, that's why still continuous leaking. Ang ginawa ko ay bumili ako ng bagong parts o cartridge sa Home Depot. Ito, Moen. It looks like the same. At siya talaga. Ayan, ang gagawin natin ngayon, ipipix ko. Titignan ko kung may babalik ko dito. Pero may babalik ko kasi ito yung dating trabaho ko sa Philippines. Okay. Watch it, mga kabayan. Okay, mag-i-start na tayo, mga kabayan. Ito yung bagong cartridge. Ilalagay ko to. So there is a little bit lubricant para madulas. Walang mali siya. Okay, meron na siyang lubricant. Oh. Okay. Okay, perfect. Tama. Can I have my flashlight, please? Thank you. Ang pag-repair, kung wala kang tsagain, walang linaga. Okay, it's better na magtsaga ka. Almost 13 years na tong shower valve na to. Kasi nabili namin to 2010. So renovation din ay almost natapos ng 2010. So almost 23 years na. So it's okay. Kumbaga kumita na siya. Sulit na yung price nitong shower valve na to. Okay. Last. Mamaya ko na ilagay yung nut nito. Subukan ko muna kung tama yung paglalagay. Yung calibration ng hot at saka cold. I-turn on ko muna yung bulb doon sa baba. Okay, yan ha. Okay, go up now. Okay. Mali yata yung calibration. Okay, calibrate muna natin siya. Babalik na rin natin ngayon.
Okay. Yata may calibration. So this is cold and then hot. So yeah. Whew. Good. Okay, wala na siyang leak, oh. Dati, nag-dip, dip, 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 and then dip, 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 dip. Ganyan yung leak niya. So maybe save money. Si Mami nagbabayad ng 400 plus within quarterly. So 3 months, 400 plus ang binabayad namin sa consumed sa water. So hopefully ngayon, mababawasan yung 400 na yan. Okay. Nasaan yung alin natin ngayon? Ito yung mahirap maghanap ng mga small things. Where's your allen? Ito yung mahirap ngayon maglagay nitong allen na to. Saan mo? Okay guys, malapit nang matapos. Okay, ganyan lang kadali. Yung pagre-repair ng shower bulb. Pero dapat meron kayong experience. Kung wala kayong experience, lalong masisira yung bulb nyo. So next time, kung meron kayong problema sa mga shower, sa faucet, sink, just only give me a call and I'll be there. Mura lang naman ang service ko eh. Okay, another customer is satisfied. Guys, thanks for watching. You can subscribe in my channel, Handyman in Winnipeg. Okay, thank you sa panonood. Please like and share.